Lakas ang wata eh. May FB ba yan? Meron. Ipasa mo nga sa akin. Hindi ko pa na-add yan. Mamaya, sige. Gusto ko na kalisin. Tumigil yung pagkilik. Ay, hindi. Hindi umihilig na. Tangina mo yun. Ayun o. Ano ginagawa nitong isa? Wala, hindi sumasagot eh. Nakikiepal kasi ako dito sa mga nag-event eh. Fuck yeah, sign me up. Oh, lakas na no. Pinko? Nagising ata? Hindi. Hindi pa Wala din. lang. Wala. Ting. Bumaliktad ata sa kama eh, kaya ano eh, hindi na natin marinig.